Tara na. Yapo mo na. Bas. Basta lang kaya. Lalabas na kami. Yapo. Kanina pa? Mahina kasi boss no? Mahina kasi ng mic no? Isa to kaya talaga. Kaya na muna tayo. Bilis! Nag-alap na ako, mag-alap ito. Bindi ka nila. Mas labas kita ito. Isim Santa Misa. Isim Santa Misa. Lubot na yung ano ko, cellphone ko eh. Ikaw nga bahala. Ikaw lang naman ako, busog ako. Ikaw kung gutom na, kumain ka na. Sabay ka na magkaon. Sir.
Tanggapin nawa ang Panginoon itong pag-aamay sa iyong pamamay, sa kapurihan niya at karamatan, sa aming Panginoon at sa loob sa kayanan niyang banal. Kami ay makatawid sa kagawalan
operation. Tara. Hmm? Clearing operation. Ha? Oo. Naligpitan na sila ng mga kaninda nila. Oh. Clearing. Pagdaro eh. Ano? Clearing operation, mga nagtitinda. Oh. Pinananggal. Yung mga parang nagkakagulo na din sa unaan. Kain muna po. Gustong kumain ng asawa ko dito sa Mag-Inasal. Kasi may kanin naman kami dyan. Yung sa akin, unlimited rice. Yung sa kanya, hindi. Kasi may kanin naman dyan. Kain po tayo. Yung mob kaya, ilalim natin. Elbow. Ligpitan sila. Isa lang ng kalamansi. Ano? Kulang ng kalamansi na. Kain po tayo, kain. Kain na.
pasabog yung mga nagtitinda. Dala yung mga paninda. Shout out sa inyo. Ayun, mga nagrarally oh. Ha? Wala na? Yung mga barrier oh. Yung traffic na. Traffic oh. Patay. Traffic na. Alin? Ah, dyan, kabila. Kaso parang gabi ko. Wala nakatapay sa puresa, banatang mo pre. Ha? Dito nila pala dito. Ano? Taga dito. Oh? Partido. Ba? Pero da? Siko ano kaya? Naragom. So, pare mo na boses. Sa friends mo. Aleto, punta ka Aleto! Alejandro. Aleto, Ha? Aleto, punta ka Aleto! Mga bukas ko mga isang ano. Aleto, punta ka Aleto, Teresa! Pero
Sacred Heart. Dito kami nagsisimba dati oh. Wala na yung lugawan mo. Wala na yung lugawan. Ay, nakababa na kami. Don Bosco. Illumina. Ano? Illumina. Don Bosco. Grabe traffic. Wait, dito. Jeep may jeep. Takbo ka ng takbo. Ano, Lito Raskin parang yung Ha? yung yung chairman. Yung dati? Dito kami dati nag-gym. Kaso ngayon wala na yung gym ata. Ayun tayo, demolish na yun eh. Oh? Kaya yung pinalis. Oo. Kasi dito siya nag-aral, Mrs. Yung Don Bosco. Tao Gama Peter Scale yung Grand Fraternity. Masidlak. Ito ay ma. Masidlaks 101 Scale yun. Masidlak pala to. Dito dati si Pula pina-apply ko sa mga armor. Dito. Pina-apply ko dyan dati si Pula. Kaso walang bakante. Armor. Diyan sila pumapasok noon din yung school niya. Yung college. Nung pag-graduation nila, nandiyan ako kasama ko dyan. Graduation ng college. Dito rin taga Bicol. Nandiyan pa kaya sila? Yung taga Malawag? Ano nga pangalan nun? Birmas yung apelyido nun eh. Yung pangalan? Rolly. Oo, Kuya Rolly. Birmas taga Malawag. Dito dati yun. Wala na, matagal na silang wala. Ayan po, at dito na kami sa bahay. Kakarating lang. Time check natin 11:06. Ayun yung resulta. Na-check up. At sinabihan niya na kung pwedeng unahin yung tinga kasi yun na yung laging yung nagpapasakit ng ulo niya. Oh, this is the light. Ayan. Kaso nakita talaga na dapat unahin yung ilong mo, no? Yung ilong. Hindi rin po pwede talaga. Oh, hindi pwede yung ni-request na sana na unahin yung tinga niya. Kaso yun nga, tumutubo talaga yung polyps niya. Saka dumadami na. Ma? Ma? Oo, nakikita na. Magbabanding-banding ba? Oo. Tapos, yung schedule daw ay kung hindi ngayong buwan, November. Yun ang sabi ng doktor na yun ang pinakang mataas na doktor doon. Kung hindi raw ng buwan, November. Pag wala pa rin tawag, January na. January na kami babalik para operahan na. Ma? Oo. Yun. Bakit, tapos nagtanong daw yung doktor na pinakang mataas doon, bakit di raw inoperahan nung, kailan yun? Nung June. Kasi dapat daw June, naoperahan na. Bakit daw di pa inoperahan nung June? Oh, yun. Kaya yun, mag-aantay kami ngayong buwan kung kailan. Kung makaya mo yung katapusan, Oo. para makapagtinda pa. Tinda talaga ang kinaan. Hindi rin. Kasi kung operahan ka, magpapahinga ka talaga. Kahit di tayo makatinda, basta maoperahan ka na. Hindi, ano kasi, syempre may mga bata. Tama.
Si Papa stroke po. Sana wag nang dumating ng ng January. Para pagpasok ng taon, solve na yung problema natin. Kaya yun, dito na lang kasi tapos yung gagamitin daw na machine, yung pinakang Kumbaga sa advance ng gagamitin nila kasi Oo. Ay, sumali. ano natin inato pa. Kasi di ba nga, pangalawang operation na. Kaya medyo maselan na daw kasi may mga ugat na, na, Dapat di tamaan. oo. Kaya yung, may sinabi yung doktor na parang may gagamitin silang machine na, talaga. Parang ilalagay yung CT scan ko doon para mabasa nila ng gusto. Makita nila yung mga ugat na dapat hindi tamaan. Kasi, syempre, pag may ugat kasing matamaan, yun nga yung sinabi sa akin na, narinig ko na to last na inoperahan ako ng 16 years old ako na may possibility mabulag dahil sa operasyon. Kasi may mga ugat talaga na pwedeng tamaan. Kaya yung worst na scenario na na sinabi ng doktor na pwedeng mabulag. Kaya ini-expect na kung mabulag, lahat naman ginawa yan nila. Hindi naman yung na. Pero sana, yun nga, sana maging okay yung maging okay kasi operasyon. yun talaga yung inano nila. Kasi narinig ko na din naman yan nung 16 years old ako. Kapag kagising ko yun yung tinanong agad. Tinitingnan agad ko. May nakikita ka? Paggising. Kasi nung 16 years old ako nung na-operan ako, ang bilis ko magising eh. Kaya nagtaka sila bakit daw yung na-opera na, yung kumbaga, yung nauna sa akin, tulog pa ako, gising na. Ayun ang nila. Tinitingnan nila. Pagkatapos ng operasyon, titingnan kung nakakikita pa ba. Kasi yun talagang nila. Makakita yan. Kasi may mga na, syempre pangalawang opera. Hindi nakatulad nung dati na, kasi kumbaga pag nung inoperan ako, may mga na-damage na din. Na daw. Syempre, kaya nga, hindi masyadong halata pero ito, mataas ito kaysa dito. Ito, masyadong mataas tsaka dito. Ay. Ayun. Expect ko na pero kahit matagal yung paghihintay natin is alam ko matagal pero kasi talagang mas priority talaga nila yung mga kasi marami doon talaga pina-priority tsaka ang medyo parang feeling ko naging mabilis na ngayon. Kasi yun naman talaga ang priority talaga nila yung malala tapos mga galing sa probinsya. Ayan, pahinga muna. Tapos Maya alis na kami. maliligo. Mag-charge Maya. Nag-charge mo na. Nalubat yung cellphone ko. Na ilang oras tayo naman 4 naka-live. hours ba naman naka-live? Grabe yung 4 Ayun. hours. At antay na lang tayo ng tawag. Ngayong buwan o sa sunod na buwan kung hindi January. At thank you pala. Maraming salamat kay Kuya Jagger at Ate Cherry. At thank you po sa lahat ng tumulong at sa nakasama natin sa live kanina. Kuya Jaime, Kuya Teddy, lahat. Sir Ruben, si Ate Cherry, si Kuya Julius, ano pa ba, si Ma'am Melody, yun. Kuya Ruben. Si Ma'am Maria J. Oh, Yan Kuya po. Ruben. Yan, Kuya Ruben. Windowsan. Madami tayong nakasama kagabi Ay, magdamag. sa ayun. Pero pagpasok po, di ba, pagpasok namin kanina, tulog na tulog kami sa upuan. Tulog kami sa upuan. Talagang, Nakatulog kami. buti nga maaga yung tawagan. Wala pang alas 8 nagtatawagan na eh. Pagpasok namin, siguro mga nakatulog kami, nakaupo din sa upuan, mga 1 oras lang mo lagpas. Kaya ang sakit ng leeg ko, parang feeling ko, Nabitawan ko nga cellphone ko. Kaya binulsa ko. ako naiyakap ko yung mabuti na lang nakamas ako kung hindi, kitang kita siguro yung bibig.
Yun, pahinga muna tayo. At Ayan po. nagla-live ka pa ba? Oo, maka-charge ko. Ayan po, ang ganda ng vlog natin. Maraming salamat yan. Bye-bye. Everyone, Love you all. Thank you Mwah. po. Ingat kayo lahat.